Hi, Miko Nunez and Annalie Mix Vlogs. Hello, good morning. Hi, good morning, everyone. Lloyd Tan, hello. Ay, Lloyd Tan. Lloyd Ivan, rather. Hi, good morning. Hindi pa nagsisimula, pasukli ka agad. Ano ba yan? Hindi pa nagsisimula, pasukli ka agad. Ala, baka mangiwan ka na naman, bebe, ah. Okay po, nakalista dito ay si Nico, Aniel, Nanyes, Annalie, Mix Vlog, Lloyd Ivan. Ay, baka mawala na naman yan na Lloyd Ivan, bebe, ha? Huwag mawawala, ah. Good morning, Tatsuki TV. Good morning. Make love shower out. Okay, magsabi na po kaagad kung gusto niyo pong sumali sa ating live. Magsabi na ng talista po. At sabihin kung kaninong team kayo galing, ha? Okay, noted po. Sabihin na ang palista at sabihin kung anong team kayo galing.
Mag-invite muna ako, mag-invite. Wait lang ha, wait lang po. Ayan, so, ayan. Nag-invite po ako. Oras dito ngayon ay 4:15 ng umaga po. 4:15 ng umaga. Ayan. So, yung mga gustong sumali dyan ay magsabi na po kaagad ng palista. And like and share muna tayo. Like and share. Para mag-invite muna tayo. Mag-invite. Lloyd Ivan, maglagay ka po ng maiksing video sa iyong ninja and maglagay ng profile picture. Shout out naman ma'am sa kabady kong habang nagtutupi ng damit ko at nakikinig sa live mo. Salamat ma'am, God bless you. Hello, mag-loud shower out sa kasama ni Tatsuki TV. Ay, Tatsuki TV, sabihin na po kaagad kung gusto nyo pong sumali, bibilang sa. Ay, palista na po. And then sabihin kung ano ang inyong main channel at kaninong team kayo galing. Okay po ba? Tatsuki. Tatsuki, sabihin kaagad kung kaninong team kayo galing at ano ang inyong main channel. Hi, mag-loud shower out, Mika Fernandez. Good morning, baby. Kikay. Good morning. Nakalista ka na, Lloyd Ivan. Good morning, Cutie Forever. Hello, hello, hello po. Good morning. Noted na po yan, Lloyd Ivan. Pakilagyan po ng profile picture ang inyong ninja na gamit and maiksing video po. Rod Ivan, pakilagyan ng main channel ng profile picture ang inyong ninja and maiksing video po. Kahit wala. Paki-like and share muna mga babilabs ha. Paki-like and share. Like and share muna tayo. Like and share.
Bebe Love. Joanne Loresto, good morning. Joanne Loresto. Okay, nakalista na po. Good morning. And thank you naman, Bagong Ninja. Like and share muna tayo. Like and share. And then wait tayo ng 5 minutes and then start na tayo. Antayin natin mga kapatid nyo. 5 minutes po. 5 minutes. Start na tayo. Okay naman po ako. Heto po, kagigising. Kayo, kamusta po? You're welcome. Ayan, maging active po sa top chat ha. Maging active sa top chat para alam ko po. Ayun, meron na pala. Okay, very good po. Kala ko po asungot. Okay, Gemma Apowes, Megalod Sugar, good morning. Bakit ka na naman naka main channel, Gemma, bebe? Nako po. As I have said, lagi pong wag mag main channel. Ayan, good morning, bebe. Ayan, nakalista ka na po. Bagong ninja po tayo. Ayan, 3 minutes left. 3 minutes left. Simula tayo. Uplok and, ano daw? Uplok and Paxio Vlog. Mega loud shower out. Pwede po, mag-type palista lang and sabihin kung anong team kayo galing. Type palista and sabihin kung anong team kayo galing. And then, wait nyo na lang po yung, sasabihin natin yung ano. Sasabihin natin yung mechanics. Okay? Team Blueberry. Okay. Uplok and Paxio. Ang bangis naman ng ano mo, bebe. Ng main channel. Ano po yung pangalan ng kanyang what do you call this? Main channel ngayon ni Ate Blue. Ano po yung main channel ni Ate Blueberry ngayon?
I Miss Jordan Blue. Ba naman yan? Okay, noted. Noted po. Thank you, thank you, thank you. Daisy Kim, hello! Mega loud shout out. Ayan, mag-type palista na po sa mga gustong sumali and magsabi kung kaninong team kayo galing and mag-antay-antay sa ating sasabihin mechanics po. Magsisimula na po tayo. 1 minute left. 1 minute left. Ayan, sabihin na po. Kung gusto niyong sumali po, magsabi lang ng palista. Sayuri and Dog, Tamsak, Ma'am Biyahera. Hello, mag-loud shout out. Sayuri, the Dog, Ninja 1. Okay, sa mga gustong sumali dyan Daisy Kim? Mika Fernandez. Layo ng pangalan Sayuri the Dog, gusto niyo po bang sumali? Ayan, dali na po. Okay, mag-start na tayo. Sabihin na po ang palista or i-type na ang palista and then what do you call this? Magsabi ka agad kung kaninong team kayo galing. Okay, magsisimula na tayo So, ayan, good morning, here we go again. I am your host for today, Biyaherang Ilongga, at ako lang po na host ang maglalapag ng inyong mga video links. So, ayan. So, lahat po kayo, ako lang po ang maglalapag ng video links ninyo. Okay, every time po nilalapag ko ang video links ninyo or ng mga kasamahan ninyo, ay gagawin nyo po ay manonood ng 1 minuto sa kanilang video. And then, right after nyo po manood, mag-like, tawag nito, wait lang. After nyo po manood, ay mag-comment po kayo ng naaangkop sa video na inyong napanood. Okay? Magko-comment po kayo. Hindi po pwedeng hindi kayo sumunod sa ating mechanics Okay, right after nyo po na mag-comment ng naaangkop ay mag-like and subscribe bell all. Ba't ba ako nabubulol ngayon? Ano ba? Anong meron? Okay, naalala ko na ex. Okay, after nyo po mag-like and subscribe bell all, balik po kayo sa akin. Sabihin kung sino ang inyong pinuntahan and dugtungan ng code natin na B kung bagong dikit and I kung lumang dikit. Okay po? Okay, after nyo po punta sa mga video link nating naunang nilapag, ay sunod-sunod na po yan. Wala pong magtatanong kung kailan po ako ilalapag or ano pa ba? Okay, pang ilan ako or kailan matatapos. Kasi po, mabilis lang po ang aming live stream. Okay? Okay. We're not gonna take longer than 1.5 hour, okay? Mega loud shower out Ate Blueberry. Mega loud shower out and thank you sa inyong patamsak. Patusok naman ng like button natin dyan. Aba naman yan. Patusok naman yan po yung totoong like or tamsak, okay? Patusok-tusok naman ng ating like button. Thank you sa inyong pagbisita and good morning Ate Blueberry Jordan. Ayan.
So, ayan. Ang sino man pong nailapag ko na at umalis ay atin pong babaklasan or babawian ng banana or subscribers. Okay? So, lahat po kayo ay obligadong sumunod sa ating mechanics. Ayan. So, here we go. Kung nagets nyo po ang ating mechanics, ay magsabi na po ng Tara, let's. Tara, let's. Thank you sa mga nag-thumbs up at tumusok sa aking like button. Sarap-sarap. Thank you. Daisy Kim, Imandais, ay si ano pala yan, si sino nga? Nika Fernandez pala. So, ayan. Patusok naman ang like button natin dyan, mga bibilag. Salamat sa inyong pagbisita and patamsak. Patusok naman ng like button. Thank you again, Ate Lulu. Okay, ready na ba kayo? Wala pong mag-skip ng link ha. Huwag pong mag-skip ng link. Kailangan nyo pong mag-bell all ha. Kuha lang ako ng ng link. Okay, kuha lang ako ng link ha. Okay, here we go. Kay Ange tayo. Kapag video link or channel link po ang ating nilapag, obligasyon niyo pong panoorin pa rin ang isa sa video niya. Okay? Ayan. So, here we go. Unang video link tayo or unang link tayo. Hi, Risky Official. Megalod Super Out. Good morning. Hi. Ayan, type palista lang po sa mga gustong sumali ha at sabihin kung kaninang team kayo galing ha. Type palista lang po sa mga gustong sumali and sabihin kung kaninang team kayo galing. Ayan, unang link tayo, unang link, puntahan na po kaagad, panoorin na po ang isa sa mga video niya. Okay, puntahan na po, puntahan.
Ayan, and JD kaagad tayo. Ange and JD. Habulin lang po ha. Kahit mabilis po ako yung paglalapag ko ay nakikita ko pa rin po kayo. Happy Valentine's Day from Biyaherang Ilongga. Yan po yung sasabihin natin ha. Happy Valentine's Day from Biyaherang Ilongga po ha. Yan po yung sasabihin natin. And Miss Eto naman, mega loud shower out from Biyaherang Ilongga ang sasabihin. Namahal sa'yo. Happy Valentine's sa'yo, Meme Loves. Thank you, thank you. Mo na lang na maraming nagmamahal sa'yo. Mo na lang na maraming
Every comment niyo po ay dugtungan ng Biyaherang Ilongga po, ha? Okay, dugtungan po, dugtungan ng Biyaherang Ilonggang Dulo. O DJ ng ating radyo. Ang guhit sa bawat paggalaw ng lapis. Wow! Habulin lang po ang link, ha. Nakabantay pa rin po ako kahit mabilis. Ikaw talaga ang idol ko. Ay nako, nawala na naman si Lloyd Ivan. Sabi ko na nga ba. Alato paasa lagi si Lloyd Ivan. Inday Taki Production Megalod Out. Paasa talaga lagi si Lloyd Ivan. Ewan. Yan. So, sa mga gustong sumali dyan po ay mag-type lang po ng palista at sabihin kung kaninong team galing. Ayan, mag-type palista lang po at sabihin kung kaninong team kayo galing. And ang ating mechanics po ay manood ng 1 minuto sa ating nilalapag na video link. Manood ng 1 minuto and then mag-comment ng naaangkop and mag-like and subscribe bell all. And then, balik kayo sa akin, sabihin kung sinong pinuntahan and dugtungan ng Bikong Bagong Dikit, dugtungan ng Aikong Lumang Dikit. Okay? Ganyan lang po. Lahat po ng link nating nilalapag ay huwag pong skip. Puntahan lahat yan. Yan lang po ang ating mechanics. Lahat ng mga iiwan after mailapag ay babawian ng banana. Okay? Inday Taki, nagets nyo po ba ang ating mechanics? Kung nagets nyo po ay pwede na po kayong humabol. After kay Abril ay pupuntahan natin ang login 1. Puso'y tuloy kang nag-iisa. Di ko nais na mawalay ka aking puso. Okay, login 1 tayo, login 1. Hanap-hanap sa gabit araw, ikaw ang nais kong sa tuwing na ay natatanaw. Ikaw ang at pag-asa, iba kang mag-isa. Nico Aniel
Yes. Wow, ang ganda ng pangalan. Oh, ang cute. Ang cute naman ni Miko. Ay, Miko, baby love. You're so cute. Ang cute niya. 148 subscribers. Ayan. So, we're going to help you, bebe, ha? Ikaw ang nais kong sa tuwina ay natatanaw. Lalangang iba, tunay kang nag-iisa. Kay Miko, ilalapag ko na po, Miko, ang inyong channel. So, wag nyo pong pupuntahan ng inyong channel after kong mailapag, ha? Or tomorrow ka na lang po magbisita sa iyong main channel. Okay? Kasi nalalapag natin, ha? Okay, Inday Taki, puntahan na po ang ating mga nilalapag na mga link. Kailangan po ay makita ko kayo at kailangan po ay active kayo sa ating mga nilalapag and then sa atin pong live chat. Okay? Dahil pag hindi ko na po kayo nakikita sa live chat natin and sa ating mga nilalapag, di ko na po kayo mailalapag din po. Okay? Ganon po yun. Okay, Miko, wag nyo pong pupuntahan ang link na nakapangalan sa inyo, Miko. Miko, bebe. Why you're so cute? Hi, bebe loves. Jess Polison. Good morning. Okay, wag niyo pong pupuntahan na Miko Fernandez, naging ano na tuloy, Mika at Miko Fernandez. Ang cute na Miko Fernandez and Mika Fernandez. Okay, Anali tayo, Anali. Wag niyong pupuntahan ng main channel niyo, nilapag ko po kayo. Okay, steady put lang po kayo dyan. Okay, puntahan ng next nating mga nilalapag, ha? Okay, next natin ay Anali. Don't skip ads po. Okay, don't skip ads po kay Anali. Anali tayo, Anali. Huwag niyo pong skip ang ad, ha? Panoorin niyo po. Mega love shower out then, baby loves. Jess Polison. Apo, habol lang po. Still watching. Okay. Next natin ay si Mika Fernandez. Okay, sunod-sunod ko po kayong nilalapag, kaya participate lang po tayo. Participate and sundin ang ating mechanics. 844. Wow, mashallah, mashallah. 844. Konting kembot na lang, bebe. Iba ka talaga. Iba. Okay. Here we go. Another link. Mika Fernandez tayo. Mika Fernandez.
Can you all hear me? Bea Nonyes, Mega Loud Sorrel, thank you sa iyong pagbisita and ayan. Mashallah, baby loves. Marites latest chika, hello. 1 minute lang po ang pagpanood. 1 minute na panonood, mag-comment, mag-like, and subscribe, bell all. There we go. I'm gonna drop the mechanics. Okay. Okay. Ay, agay. Okay, noted po, Jess Polison, baby loves. Habol lang. Nanonood pa rin po ako sa inyong mga comment ha. Nag-check pa rin po ako. Pakidugtungan po, haba-habaan ng inyong comment. Naaangkop lang po sa inyong napanood ang inyong i-comment, okay? Ari ng damdamin ng minamahal ko. Sabi na lang, huwag nang mag-alala at okay lang ako. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya, hayaan mo. Hayaan mo na mamaalam. Hayaan mo na lumisan. Kay bathala, hindi na siya luluha pa. Kay Mika Fernandez po yan si Daisy. Okay, next tayo right after kay Mika Fernandez. Puntahan natin Loresto. Ayan. Oh my God. 558. Aba naman. Humahataw din ang bebe. Joanne tayo, Joanne. Now here we go. Sa'yo nawala na ng saysayang pagmamahal. Kay tagal-tagal ko rin binubuo. Dahil sa'yo, na iyong maririnig. You're so welcome. Huwag pong mag-skip ng link ha. And the next natin ay si Gemma. Kung talagang mahal mo siya ay hahayaan mo. Hayaan mo na maalam. Hayaan mo na lumisan. Kanino po ang alin? Inday.
Production. Okay, right after kay Mika. Pipiliin ko. Di na masaktan kung hindi ikaw ay sino pa ba? Wait lang, ano tayo? Okay, ayan. Paki-like po, paki-like ha. At hindi makagalaw ang pusong pinipilit ay ikaw. Hindi rin tayo sa huli. Jess Pulisan. Umibig kang muli. Hindi rin tayo sa huli. Ibigin ka. Ayaw, ma'am. Ay sino pa ba ang luluha sa umaga para sa ating dalawa? Dahil hindi makagalaw ibang sinisigaw kung di rin tayo sa huli. Oplok tayo, oplok and paksiw. ₱65 subscribers. Wow, mashallah. Okay, oplok tayo, oplok. Ayan. Ibigin ka. Dalawang beses po ako ha, or dalawang wave tayong naglalapag. Pakihaba-habaan po ang comments ninyo. And naaangkop naman ang i-comment nyo or related lamang. Corona, babay na. Corona, babay na. Okay? Jess Polison tayo, Jess Polison channel. 329. Dikit po kayo, dikit. Okay, Jess tayo, Jess Polison channel. Corona, babay na. Ayan, dali na po.
Corona, babay na. Huwag niyo pong pupuntahan ang link na nakapangalan sa inyo, ha. Huwag niyo pong pupuntahan ang link na nakapangalan sa inyo. Okay, next tayo, next. Inday tayo, Inday. Okay, magsi-second wave na po tayo. Malapit na tayong matapos. Ha? Magsi-second wave na po tayo. Malapit na tayong matapos. When you say second wave po ay ibig sabihin pangalawang lapag ko po at magkaibang video po yan. You still have to, oh, wow! Ayan, puntahan na. Panoorin, please. Bayan. Okay, next tayo, next. Second wave na tayo, second wave. Off comment ba siya? Sige, panoorin lang po. Next tayo, log in 2. Log in 2 tayo. Log in 2. Okay, log in 2 tayo. Log in 2. And the next natin ay si Biyahe. Yan, puntahan, sundin ang mechanics. Mabilis lang po tayo. May palaro ako ngayon. Don't you know that? Okay, here we go. Another link. Oops. May dugtungan ng biyaherang Ilongga ang dulo ng mga comments po.
Okay, next tayo, next. Okay, next tayo, balik tayo kay Miko Fernandez. Ayan na naman tayo. Miko Aniel. Bakit ba Miko Fernandez? 155. Ngayon. Thank you. 155. Yun. Very good. Next natin, si Miko tayo. Ang cute ni Miko, no? Pag pinindot nyo po yung inyong link, may tendency yan na, pero pag hindi kayo bumalik ka, nag-steady doon, ganun pa rin po kasi, parang binisita mo pa rin yung channel mo, pag ganun. So, there will be possibility na makita ni Lolo yung ginagawa mo. Yan. Si Lolo, alam nyo na yun kung sino si Lolo. Okay? YouTube. Miko tayo, Miko. Ito tayo dito tayo sa Ayan. Second wave na tayo, second wave. Hi James, Mega Loud World, good morning. Ano sa'yo? Ang galing niyang mag-edit, no? Ang galing mag-edit ni Miko. Okay, next tayo. Next, Annalie Mixed Vlog. Annalie tayo. Next, Annalie. Don't skip patalastas, Annalie. Kay Annalie tayo, kay Annalie. Okay, wag niyo pong skip ang ads ni Annalie. Ayan, malapit na tayong matapos. Thank you. You're welcome. Dahil sa harang hindi ko na makita si host. Thank you sa paglaro ng ating harang dyan. Inday Taki, puntahan nyo po lahat ng nilalapag ko po. Huwag mag-skip, huwag mag-skip. Huwag nyo pong skip. Huwag pong mag-skip, huwag mag-skip ng link.
Okay, next natin after kay Annalie, Mika Fernandez tayo, Mika. Ayun, very good. Shalak. Yan, habol. Mika na tayo, Mika. Lapit na tayo, lapit na. Lapit na si Mika Fernandez. Mag 1K! Sundin niyo po yung mechanics natin, ha? Habol lang, habol. Malapit na tayo, malapit. Konting kimbot na lang po, Ma'am Shi. Yes, bebe. Konting-konti na lang. Nandyan na naman ang asungot. Ang bilis ni Annalie, oh. Thank you. Ang gagaling na ng mga moderator ko. Ang gagaling na talaga. Napapabilib na talaga ako. Promise. Okay, next tayo. Okay. After kay Abriel, puntahan natin siya. Joanne Loresto. Ay. Yan, puntahan. May palaro po ako ngayon,
Okay, after kay Joanne Flores, pupuntahan natin si Gemma Apoes. Okay, Gemma tayo, Gemma next. Okay, mabilis na to ha. Malapit na tayo, malapit na tayo. Kagigising ko lang, habol ka dyan. Yan, may asungot. Okay. Next tayo. Oplok tayo, oplok ha. Oplok and Paxtio. 70. Okay, oplok and Paxtio. Next tayo sa pangalawang lapag. Kala ko di wala ka na dito. Di ko na nakikita. Ikaw lang, ilang ka nakita din eh. Ha? Ayun, lang, ka nakita. Oh, kasi doon ako sa loob natutulog ng nakaraang mga araw. Eh, hindi mo ako nakikita. Ganon. Oplok tayo, oplok. After kay ano, ha? Okay, ayan, habol. Okay, after kay Oplok, Jess, Poleson tayo, Jess. Poleson channel. Magsulat. 3, 3, 1. Aba naman yun. Baka naman pwedeng taas-taasan nyo pa yung dikit kay Jess. Pataas-taas naman ninyo yung dikit nyo kay Jess. Aba naman. Dikit-dikit kayo, dikit-dikit. O, tignan nyo, mga bagong dikit kayo lahat. Nako naman yan. Dikitan nyo naman yan. Aba. Huwag pong press-pressan lang ha, dahil nakikita ko pong mga galaw ninyo. My goodness. Kape tayo, Mami Love. Sige po, sarapan mo yung pagtimpla. Manghihingi ako. Ano, mga ano bagong dikit sila oh. Paki ano naman. Pakilablab naman ang ating mga nilalapag. Aba. Dikit-dikitan nyo pa. Okay, Inday tayo, Inday next. Inday at Toto. Ay, joke. Next natin, Inday. Inday, badiday. Yan.
Okay? Palag out na po tayo, palag out na tayo. Wala nang makilala ka. Okay. Ito na ang katotohanan. Nakaano na tayo. Nagbabago sa'yo. Okay. Malapit na. Pagtapos nyo po sa ating logout ay magpapalaro po tayo. Pagkatapos nyo sa ating logout ay magpapalaro tayo. Tok. Sa ating palaro ay mayroon po akong ipapadugtungan sa inyo. Find the missing word tayo. Find the missing word and ang ang makahula po or ang makaunang magbigay ng tamang sagot ay mananalo ng 50 GCash. Dalawa po, dalawa. Dalawa ang mananalo ng 50 GCash ngayon. Siyempre, pwedeng sumali.
Yan, okay. So, okay. Okay, 250 Gcash. And lahat po kayo ay may play all sa akin ha. Lahat po kayo ay may play all sa akin. Play all ko po kayong lahat. Okay? Naka-play all kayong lahat. Ba yan? Okay. So, here we go. Ready na ba kayo sa ating palaro? Ready na ba kayo sa ating palaro? Ready na ba kayo sa ating palaro? Saglit sa palaro. Sige, habol, bebe. Habol, habol. Carry mo yan, carry mo yan. Habol. Lahat kayo ay may play all and then may dalawang pwedeng manalo ng ano natin. May hahabol pa po. Oh, sige, sige, sige. Habol lang, habol. Patapusin natin si Jess. I-cheer nyo si si Jess Polison. I-cheer nyo siya, i-cheer. Habol, habol, habol. No. Go, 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 Jess. Go, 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 Power Rangers. Ayan, habol. Dali. I-cheer nyo siya, i-cheer. Takbo, iturbo mo yan, iturbo. Turbo. Turbo, turbo. Dali. Ayan siya, dali na. Bilis, Jess. Si Jess, oh. Saglit lang, patapusin natin si Jess, ah. Dali, dali. Takbo. Takbo. Ayun, si Miko pala, hindi din pa pala nakatapos. Ayun, bago lang siya nakatapos. Ayun, si Joanne ngayon lang din nakatapos. Ayan, humahabol sila, ah. Dali, takbo kayo. Dali, takbo. Run! Pinakahuli kasi si Jess Polison, kaya kaya ganyan. Dali! Abul, abul! Ayun, si Inday din, oh, si Inday. Kuya Jess, habol ka, bilis, go, go, go. Dito ka sasakay, Jess, kapatid Jess. Agoy. Aeroplano na talaga. Laki-laki ng service, ah. Sunduin ka na namin, Kuya Jess. May taga-sundo pa. Yan na, special treatment. Hey, ayun, nakatapos din.
Sa wakas, nakatapos din siya. Inom akong tubig. Okay, sa palaro na tayo, palaro. Palaro na tayo. Ayan, palaro na tayo, palaro. Palaro na des, palaro na. Okay. Okay, find the missing word tayo. Find the missing word. Okay, find the missing word. Okay. Makinig ng mabuti. Kailangan po ay kompleto niyong sabihin ang ating sentence and dugtungan kung ano yung nawawalang word. Okay? Find the missing word tayo. Okay po ba? Here we go. Madilaw ang kulay ng aking blank. Madilaw ang kulay ng aking blank. Madilaw ang kulay ng aking blank. Dali, kumplitohin po. Kumplitohin yung sentence natin. Kumplitohin ang sentence natin. Kumplitohin po. Natawa ako. Not pa ako. Di pa ako naka-move on kay Ma'am Anes sa mga ganyan. Ayan, madilaw ang aking blank. Ano? Dali, nasa tabi ko siya ngayon. Madilaw ang aking blank. Anong sagot? Madilaw ang kulay ng aking blank. Madilaw ang kulay ng aking balat. Madilaw ang kulay ng aking ngipin. Hindi, madilaw ang kulay ng aking ngipin. Madilaw ang kulay ng akong uniform. Ano daw? Madilaw ang kulay ng aking bag, ng aking damit. Madilaw ang kulay ng aking jacket. Madilaw ang kulay ng aking shoes. Madilaw ang kulay ng aking kwarto. Hindi, madilaw ang kulay ng aking ilaw. Madilaw ang kulay ng aking papel. Madilaw ang kulay ng aking sombrero. Wala na. May nakahula na. Siya lang talaga ang nag-iisa. Nag-iisang nakahula. Time out. Stop. Okay, may nanalo na. Isang 50 Gcash para kay Mika Fernandez. Isang 50 Gcash para kay Mika Fernandez. Madilaw ang kulay ng aking papel. Okay, another one. Number po ito, number. Okay? Another one, number po ito. Number. Hulaan nyo anong number ang aking gusto or nakikita ngayon. From 1 to 100. From 1 to 100. Hulaan nyo po. Pabilisan po. Number po ito. Number. 1 to 100. Hihingalin na naman ako dito sa sa pagbasa. 33, 20, 69, 22. Hindi.
22.6, 27.1. Wow. 11.54, 50, 21, 92, 83, 37, 19, 25, 2, 27, 99, 3, 1, 11, 47, 81, 56, 69, 4, 19, 100, 58, 17, 57, 89, 5, 55, 14, 6. Ayun, may nakahula na. Stop, stop, stop. Stop, stop. Stop, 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 stop. Stop, stop. May nakahula na. Nahingal ako pagbasa doon ah. Stop, stop. Stop. Stop! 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 May nakahula na. Jess Poleson Channel. Ayun, isang 50 Gcash para kay Jess Poleson. Isang 50 Gcash para kay Jess Poleson Channel. 28. 28. Oh, di ba? Siya yung nakapagsabi ng 28. Tignan ko kung sino yung next na nakapagsabi. Aba, wala nang ibang nakapagsabi. The one and only Jess Poleson Channel. Gemma, tapos na, Bebe Loves. Tapos na. Ayan. So, congratulations everyone. And, ayan. Congratulations everyone. Oo, Miko, Bebe Loves, muntik ka na. 27 ang sayo. Oo. So, ayan. Lahat po kayo ay merong play all sa akin. And, nasa na ba yon? Meron po kayong play all sa akin and 10 bananas. Okay? 10 bananas or 10 subscribers. Okay? So, wala kayong lugi. Mabilis ang ating LS and lahat kayo ay nadikitan. Lahat kayo ay panalo. Okay? So, ayan. So, ang nanalo naman ng ating Gcash na dalawang tao ay si Mika Fernandez and Jess Poleson. So, again, tomorrow again. Bukas po ulit, same time tayo. And this coming February 11, we're going to have a hindi siya Grand LS, Guilds Day. So, I'm hoping na magkita-kita tayo. And thank you again, everyone. So, tomorrow again. Bye-bye for now. Have a good day ahead. Ayan. So, love you all. Mwah! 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 Ayan. Bye-bye. Ayan. Bye. Love you all. Thank you. Bye, mga Bebe Loves. Balik kayo ulit bukas ha sa ating live stream ha. 9 a.m. Pinas time. Bye!